Na-shook ako doon. Good morning, guys. Punta tayo ng beach kasi sobrang, sobrang init ha? 39 tomorrow. Yung mga bata nila. Kararating lang siguro mga 35 minutes ago. And yung mga bata, hindi siya tinitigil. Gusto nilang pumunta ng beach. Kaya wala pa tong tulog si Johnny Boy. Dito tayo sa car niya. Ano, ipagganyan ang car niya. So, ilaw yung pag na. Morning! Si Sak, tsaka si TJ naka-wetsuit kasi malamig ang tubig dito sa Australia kahit, lalo dito sa amin, kahit sobrang init. How many degrees, Han? 31 today. Then bukas, 39. 35. Yeah. Stop lang kami dito sa may store kasi si dyan ng ice. Are you excited, Baba? Please let me up. Zach, say good morning. Morning. Kuya. Oh, I thought you're wearing your wetsuit, Kuya. Oh, why you have another one? Oh, if I get too hot, I'm gonna take this off. I don't think so because the water here is cold, Kuya. You won't be hot. I got apple juice here, Han. I got having Yeah, solo. Give it to Daddy. Nagdala ko ng apple juice. Kumuha siya ng soda tsaka ice. Dad, put that one, please. Thank you. Pythons. And ang paborito naming Pythons. pythons, lollies. Pythons. Yep. Diyan muna kayo dito sa friend ni John kasi kunin namin yung surfboard ng mga bata kasi niram ng anak niya. Dito ba? Alam niyo itong bahay, di ba? Alala niyo. Kunin lang ni John yung surfboards nila. Leave it in. Excited na yung mga bata. Yeah, there's no Dito lang waves. kami. Walang waves. Ayun yung mga bata. And ayun, meron doon. Van. Not many people, huh? No, when Hindi there's sila little waves. Okay. It's soft. See that there's bigger waves over there. No. Like excited na. Sabi ni Jen, dapat bukas kasi mas maganda bukas kasi mas mainit and yeah, but yung mga bata sobrang excited kasi 35 degrees na daw. Done? Baba! The buggy boy. Hey! Ito yung kinuha ni Jan dun sa kaibigan niya kasi niram to ng anak ng kaibigan niya. Baba, where's yours? Here's yours, Baba. Ano sasabihin? You're welcome. Careful, Baba, oy. Walang masyadong tao. Yun lang yung nakita nyong may van. Yeah, you got all this shit on. Okay. Off you go with Holly. Hurry up. Ollie, stay, Baba. Go, Kuya. Watch your sister, ha? Ano? Sweeping around. Gutom. No, he's hungry. He wants to eat. May dala akong biscuit. Sabi ko na nga ba eh. Wait, Baba. Oh, Baba. Dito lang ako sa car. Nakaupo. Kasi sobrang init. Oh, open it na. Baba, you want biscuit? Come here. Okay, open. No, open it. Like that. Daddy, open it. Please. Are you hungry? Are you cold? No, are you sure? That's right. Malamig ang tubig eh. Oh, you're doing an exercise. Give my son. Give my son. Give you some. Okay. You can come back. Okay, careful ha. You're welcome. Si Kuya Tijan doon pa. Oh, ini-enjoy niya. Hindi niya makita. Andun lang siya. Oh. I don't want too much. You don't want too much? See, ito. Binalik niya yung isa. Kinuha na ni Sak yung yung surfboard. Ayun na siya. Oh. Just help Sak. What you
Here, like this. Like you're doing this. Go. Papa! Ayan, iniwan nila yung boogie boards dito. Is this yours? Which one is yours? This one! Masok na siya kasi nilalamig na siya, oh. Are you alright, Baba? Malamig kasi yung ano, yung... Tinatay na ni Sak mag-surf. Malamig kasi yung tubig dito, as in parang yellow. Kahit mainit. Andun yung dalawa, oh. Solo nila yung ano, beach. Kasi yung isa nandun sa kabilang side naman yung nakita nyo kanina. Ayan, si Kuya ang nag-push sa kanya. Tingnan natin kung makakat si Sak ng wave. Si Kuya. Parang nasa Bali lang, oh. Pero si Sak, go Sak! Ah, no wave. Oh, that's good. Balance. He's got that. Look, TJ, look. Look, Kuya. Hi. You want more biscuits? Do you want to try this vinegar? Meron kasi ako dito yung sea salt and I vinegar. want that one. You don't want this one. Okay, this one. I'm Python. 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 Go ahead. What's that, Baba? You don't want? I want this one, Lala. Oh, Here. okay, here's yours, Baba. Here. Okay, right. Gusto mo huli. Ang sasabihin? Ang sasabihin? Crazy. Malamig siya? Is it cold? Mom, Mm. Mark Lloyd is in the cloud. In the tower, I didn't see it. Gutom na gutom talaga si Sak, oh. Baba, run! Baba, run! Ang lamig ng tubig. Ayoko nga tawag na? Ayoko, malamig yan eh. Go, Kuya! Oh! Okay, go! Bukas mas mainit. Come on, Papa! Ay, yung dalawa. Mababaw lang naman yan, guys, dyan sa part na yan. Ay, si Olio, diba? Wow! Oh, wow! Stand up, Papa! Go, Kuya. Oh! Holly here, Papa! Andun. Go, Kuya, and Sak. Go, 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 go. Oh! Go, Kuya. I can't do this. Go, Kuya, go.
Pinatawag ko si Jana, dito na lang siya mag-park kasi mas marami ang waves na nakukuha ng mga bata dito. Ayan si Kuya. Ayan na siya. Papunta na siya dito. Mas malapit na si Jan. Andito na siya, oh. Swimming. Yeah. Si Dad. That other virus. No, I couldn't. I only touched my phone with my team ago. Did all of that, but I just got to do like that. And there was a big line. That's why. It still hurts. That. We're going. Kuya, wash your back. Mahigit isang oras na rin naman sila dito eh. Holly, wash your boogie board, Papa. And Zach, wash it, Papa. How to do it? How to do it? Wow. Hinihintay na lang namin si Kuya. Naghuhugas ba siya ng kanyang surfboard tsaka yung kanyang suit. Pag hinihintay namin si Kuya, tingnan nyo yung dalawa. Maubos na ni Sak yung yung salt and vinegar. Tapos yan, meron ako yung locker na ayan, na biscuit. Good job. You're done? Okay. Oh, you finish it. Good job. No more, Papa. When we get home. Temperature records continue to tumble. Okay. Nationwide, a bracing for hot heatwave conditions. Where's your gloves, Baba? Gladys Sarah-Giplin saying they'll be assessing weather conditions over the coming days. In particular, we're very worried about Thursday and also Saturday. And of course, we'll make further Isa kanina pa yung kain ng biscuits. At this stage, we want to make sure everybody's alert. Kuya, good job. Dadan daw tayo sa river, guys. We're hungry. Hindi naman siya river. Aray ko, saan man? Wala. Baho. Uwi na kami, guys. Oh my God. Sabi ko kaya dyan ba ako magtulak ako kasi dito kayo dumadaan sa my shore. Ayan o, malambot yung sand. Ayan o, dito na malinis-linis na compare kanina. Ayan, malinis na kanina, ang daming seaweed. Para kaming niwala yun. Di ba ka magtaob? Oh my God. Pinapasay niya, nakatagilid na kami, guys. Buwan ko. Akala mo naman, ay! Siya! Ay, salamat. Dito na kayo sa my highway. Ito yung caravan park dito sa bay. Wala pa masyadong tao. Next week, baka pumuto. Ayan. Holly, are you asleep? Baba. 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 Tulog na siya, oh. Ha? Bahay na kami, guys. And si Jan kumukuha ng uulamin namin. Nandun siya sa shed para kumuha ng isda. What kind of fish is that, Ann? Ayan. Should be blue eye. You think so? I'll Or just cook it. that's too much, honey.
Huh? That's too much. That's not enough. So just cook it and have it there, and I'll take some fish and whatever, Okay. and eat it tomorrow. Okay. Itong ulam namin. Ulam, lulutuin ko to tonight. And ako din ay punpon. Ang tawag sa Bicol, punpon. Kumuha ng, ano bang punpon sa Tagalog? Kuha ng, ayun, yung mga nilabhan, yung mga sinampay ba ni Diyan kahapon. Yan ang aking gagawin. And yung mga bata, papaliguan na yun ni Diyan kasi ako nga. Kukunin natin yan. Ilagay ko muna to dito. Diyan na muna siya. Kunin ko yung mga sinampay. Open eye. Hinuhugasan ni Diyan yung wetsuit ng mga bata. Kasi ang daming sand. And sinasabi ko kagabi, nakalimutan kong i-close yung vlog kasi napagod na ako. And yung sabi ko nga sa inyo na tutupin ko, yung pinakita ko sa inyo mga tupin, hindi ko rin yun natupi. Kaya ayan, ang dami kong tupiin ngayon. And etong ulam natin, blue eye. Sabi ni Diyan, blue eye daw tong isda. Itong lulutuin ko ngayon. So magtutupi muna ako. And kagabi, hindi ko na naipakita sa inyo yung ginawa ko kasi nga, wala, napagod talaga ako, nakatulog na ako. And, pero na IG story ko yung ginawa ko kagabi. Insert ko na lang yun dun sa vlog na yun. Ito yung ginawa ko kagabi. Ayan, embutido. Ito, malit lang to kasi ito yung tira, kaya malit na lang siya. Ayan, yung iba nito nasa freezer na. And ito yung chicken wings na linagyan kong stuffing sa loob. Ayan, piprituhin yan. So, eto yung ginawa ko kagabi. Do you wanna try, Han? Don't open the store anymore. Ha? Why? There's a million flies on it. Oh, ang dami ng ang mahirap dito sa Australia, pag summer na, ang daming, hindi langaw, bangaw ang nandito. Kaya si Jan, nag-spray na siya, ang dami na naman nagsisilip parang. Pero wala dito sa loob, doon ba sa may pagola, tsaka dyan sa garage, kasi yung mga bata, pag binubuksan nila, nakakapasok yung mga bangaw. Did you spray? No, I'll have to get some. Oh, yeah, get some. So, yun, magtutupi ako, tapos magluluto. So, yun lang yung ganap namin today, guys. Wala nang masyado. Are you gonna have a nap, ha? Alas 3 na. Mag-alas 3 na. 2:40 na. Ang bilis ng oras, ha? Oh. Ayan yung pinakita ko sa inyo yung mga mga tupiin. Ayan yung napi ni Holly. Ayan. Dito ako magtutupi sa kwarto ni Holly. And kagabi pala, nag-text si Pompa sa akin na baka hindi na raw sila makakapunta dito kasi sobrang mahal mag-rent ng van. Kasi kailangan nila ng 8-seaters kasi diba nandito yung mama ni Pompa. So baka hindi na raw sila matuloy kasi nga yun, hindi worth it na mag-rent na ganun kamahal for 5 days. So yun, medyo very sad talaga ako kagabi. And pero kanina naman, nag-text ulit si Christian na sabi, parang pupunta, sasama na lang daw si Lai at saka si Tony sa Monday. Monday na lang sila daw pupunta. Pero hindi pa sure nga din So hindi ko pa alam din. Tumawag din si Pompa. So mamaya, mag-uusap ulit kami kung ano ba talaga yung magiging final na decision kung pupunta ba sila dito o hindi. Kasi sabi ko naman si Jan, pupunta kasi kailangan lang naman nilang isa pang upuan para makapunta silang lahat dito para hindi na mag-rent ng car. So si Jan pupunta ng Webes hanggang Friday, etong week na to. Sabi ko kay Pompal, ipauna na lang si ate dito, then si ate mag-airplano na lang pa uwi. Siguro mas mura kasi pag airplano si ate. So hindi pa namin alam, hindi pa na-finalize. So mamaya mag-uusap kami ulit ni Pompal kasi gusto talaga nilang pumunta dito. At saka gusto ko rin talaga sila pumunta dito kasi may nabili na rin ang mga pang regalo kila ate at saka kay Aliyah. Naalala nyo may dalawa akong unicorn nasa Kmart yun, iniwan ko doon kasi sabi ko kunin ko na lang yung pag malapit na yung Christmas kasi nga wala akong paglalagyan. So kagabi sobra talaga ako nag-iisip ko isasauli ko na lang yung isa kasi 'di ba
saan ko naman yun ilalagay dito? Sabi ko, na-stress lang ako kagabi nung nagsabi si Pompong hindi na sila pupunta dito. Pero kanina naging okay ulit kasi sabi niya gumagawang paraan na makapunta talaga dito. Pero sabi ko naman kay Christian, kung hindi talaga kaya, wag na lang pilitin. Pero sabi nga nila, naghihintay lang sila sa signal nila Lyra at Tony. So we'll see. So malalaman nyo yan. Hindi ko alam, baka late nyo na ito mapapanood kasi marami na naman akong late vlogs. Hindi talaga ako nakaka-catch up. Pero at least hindi na yung very, very late. At least December vlogs yung mga ina-upload ko. So yun guys, ang gagawin ko ngayon ay magtutupi. Dito ako sa kwarto ni Holly kasi manunod ako ng TFC kasi nandito yung TFC box ko sa kwarto ni Holly. So yun ang aking gagawin. Then after nito, magluluto. I-on ko lang yung aking TV. Ito yung ayan, yung TFC ko. And itong chow crown, ayan, baka one day gawin to ng mga bata. Hindi ko pa alam kung kailan, pero one day, kasi sabi ni Kuya, tsaka ni Sak, itry daw nila. So, we'll see. Pero hindi ko pa alam kung kailan. Pero at least meron silang gagawin ngayong bakasyon. Bigayan nila, nung ano pa yan. Hala, hindi ko alam kung Christmas or birthday. No, birthday ni Sak. Ata. Ayan, TFC. Ano bang magandang panoorin? Kasi matagal na rin ako hindi nakakapanood ng TFC kasi nga busy din talaga, as in sobrang busy. Ilang buwan na rin ako hindi nakakapanood. Pero ayoko naman itong ipaputol kasi gusto ko yung, alam mo yun, anytime merong kang mapapanood, news na lang. Sige, matagal na ako walang alam sa Philippines. News na lang panoorin habang nagtutupi. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies. Tapos ko lang tupin yung isang basket na mga tupiin. And meron pa akong isa yung kinuha ko sa sampayan. Siguro mamayang gabi na lang yung kasi gusto kong mag-nap. Masakit yung ulo ko dahil nga sa ano rin siguro sa sobrang init. And ano na, 4:30 na. Patayin ko na tong TFC natin. Gusto ko muna mag-nap. Then after ko mag-nap, magluluto na ako ng dinner namin. So mamaya na lang. Diba doon ako sa kwarto ni Holly nagtutupi. And kanina si Holly, humihiga siya sa lap ko habang nagtutupi ako. Pero ayan, dito na siya nakatulog. Ayan, napagod sila sa swimming sa dagat. So ako naman, magnanap din ako. Kahit mga ano pa lang pala, alas 4:10. Magnap muna din ako. Si Jan tulog din. So matulog kaming lahat. Diba sabi ko sa'yo magnanap ako. Hindi ako nakapag-nap. And ano na, magsi 6 o'clock na guys. And binabad ko na to sa tubig kasi hindi siya aabot ng dinner pag hindi ko siya binabad sa tubig. Kasi diba, kinuha to ni dyan mga alas 3 na. Hi Papa! Gising na rin yung mga bata. Nagbabike na sila sa labas. So, hiwain ko lang to. And piprituin. Si Jan, mag-order lang daw siya ng chips. And si Kuya gusto atang rice. So, magluluto ako ng rice. Etong blue eye na to, ang sarap na isda nito. Hindi siya malansa. So, naglagay lang akong salt and pepper kasi yan lang ang gusto ni Jan. Pero sa akin, salt okay na. As in, sobrang masarap tong isda. So, piprituhin ko lang to. And, nabanggit ko ba? Etong isa, gagawin ko siyang kinunot. Naluto ko na yung first batch and kumurot ako ng konti kasi dinikman ko yung alat and okay siya. And ito yung second batch. Paunahin ko na si Jan habang mainit pa yung isda kasi yung mga bata gusto nila ng rice. Honey, ayan, fish and chips. May ubo pa rin siya. Napaka plain lang ngayon ng dinner niya.
Ito yung kay Sak. Ito yung sa kanila pala lahat. Kay Kuya Rice, si Sak, gusto niya may chips and rice. And kay Holly and gusto nila ng banana ketchup. Banana? Banana? Isa naghihintay na dun. Baba! Yeah. May tanong sa akin si Sak. Kayo ang sumagot, guys. What did you ask, Sak? Banana. Kung lasa raw tong banana, sabi ko, hindi. Kasi diba, banana ketchup, ano siya, made siya sa tomato sauce. Ha? How come it says banana? A tomato. Pardon me? Why does it say banana? I don't know. Ask UFC. Oh, guys, sagutin nyo nga yan, ha? Who made this? Philippines. How? I don't know. Okay, ilagay na natin yan sa plato nyo kasi hindi ko masagot ang tanong ni Sak. Ayan, kaya na sila. Thank you. You're welcome. Thank you. You're welcome, Kuya. Hey, that's my spot. That's her spot, Sak. Yeah. It's big. No manners. And eto yung mga boxes doon sa pag-decorate namin ng Christmas tree. Ilalagay yan muna ni dyan sa shed ni Dad kasi wala na kaming space. Good job, Holly. Thanks, honey. Tawag niya ako. Bakit, Sak? Ano nga? Is it nice? I've never seen you ride a bike before. You never seen me ride a bike before? Because I don't have a bike. Yes, you did when you were little. Yeah, when I was a little, but it's not here. At saka sa kapitbahay lang namin yun. Who you talk to? I don't know, that I borrowed that from my childhood friend. My playmates. Who's that? Oh, I don't know, I forgot. It was long time ago. Was it your brother? Brother? No, a friend, neighbor. Like, Tommy is our neighbor, right? But you know him. Huh? You know him. Yeah, I know her. It's a girl. Tingnan mo, kinakain niya lang yung ketchup. And ako, magluluto ako ng aking ulam. Ito ba? Lulutuin ko siya sa maanghang. Nanonood sila ng, ano kasi, ano na eh, cricket season na ngayon. And ayun yung aking mga tupiin. Lumuluha yung mga tupiin ko dun, oh. Yeah, because every time you have to bowl, you get 6 bowls. Ganito sila lagi, guys. Laging pinapanood kung hindi news, sports. So everyone Then, gets one paggabi na, cartoons, pagpatulog na sila. Dad, does that mean it's one over for every bowl? No, Baba, eat your food. 6 balls in a row. So you can have ice cream. Mag-ice cream sila kasi ang sobrang init. Ice cream. Dad. Yeah, finish your food and so you can have ice cream. Isak, inuulam niya yung ketchup. Okay, that's enough? Mom, this is boring. Yeah. Mga bata, habang nagluluto ako ng aking ulam, yung mga bata andito sa labas. Baba! Si Sak tsaka si Tite nagbabike and si Sak. Hi, Baba! Yeah, and si Jan nandun lang siya sa bike. Nasa shed yata si Jan. Ha? Oh, you're riding Solly's bike? I can't let it do it. Oh, you let him ride your bike? Let's go. Mom, I won. Finally. You want? Just be careful, ha? Dito sa neighbor namin, wala naman masyadong car dito. And kung may dadaan man na car, sila yung nag-a-adjust, as in mahihina lang sila mag-drive. Kita nyo, wala, oh. Sak! Nakalimutan ko na kayo, guys. Tapos na ako magluto and tapos na akong kumain. Ayan. And sila, nagdi-dessert na sila, nag-ice cream. And habang kumakain ako, nanonood ako na Sir Idol. Ayan, oh. Sobrang naiyak ako dito sa istorya ni tatay. Maganda siya, as in, dami niya talaga. Oh, Sak! What are you doing? Nag-iingay ka dyan. Ang dami niya talagang natutulungan, no? As in, I'm not sure.
What's that? Let me see. Let me see. Mom, it's Milo and it's Milo. Meron siyang ice cream tsaka Milo. Sak! No, it's not. Let me see. Ang dami naman ito. Sak! This is a lot. How about you, kuya? Milo. Ikaw ang nagbigay. Konti lang natira sa iyo. Milo. Yeah, Milo. Milo. So, yun na yung vlog natin for today, guys. And, yeah. Baka bukas ulit. We'll see kung anong may vlog ko bukas. But, i-close ko na tong vlog. Thank you. Oy, Baba. Say thank you. Please like. Please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. I think choking. Okay, bye. Bye, Say, guys. thank you. Thank you, guys. Imbutido yung loob ng chicken wings. Salamat dyan. Naman tayo. At naka-share na ako. Nakalimutan ko kayo sa fried. Eto. Tinatakas. Yun lang daw ang gusto niya.